Hello, good afternoon sa inyong lahat. I believe it's a rainy weekend, no? And I hope na things are doing great din po sa inyo lahat diyan. No, if meron na pong mga naka-tune in po diyan, mag-extend na lang po tayo ng mga greetings para kahit papaano po malaman natin na nandiyan na po ba kayo. Type ko po dito, hello. Ayan. So anyway, how are you? How's your weekend, no? Helen is here. Hello, Helen. Maulan na Sabado po ba diyan? Doon sa mga kasamahan po natin sa Toledo City, kumusta naman po kayo diyan? Ano po diyan ngayon town fiesta. So ayan. So unti-unti na po yung pumapasok po yung mga audience po natin. If ever po may mga kasamahan po tayo sa team, i-invite niyo po sila, no? Magpa-project review lang po tayo ngayon. Ito po yung 128 Nivel Hills, no? So ito po isa sa mga bagong project ng Santa Lucia Land. So papunta na pala yung ulan, no? Maambon na daw. So keep safe, no? Keep safe. Ang lakas po ng ulan kaninang umaga, pero ngayon ay sa tingin ko parang makulimlim na rin dito sa amin . So sa tingin ko medyo malakas-lakas po ang magiging ulan po tonight, no? And eto, meron na tayong mga nakakasama natin dito ngayon. Hopefully na parami pa, no? So sige ho, no? Anybody, no? Sino pa ba ang nandito ngayon? Invite niyo po yung mga friends niyo po muna, no? Alam mo, sa darating na mga linggo, next week po, may mga bago po tayong mga programa na gagawin po dito sa DPPI. At ito po ay mga kasamahan po tayo sa team. Ito po ay medyo mga magaganda po na mga programa na gagawin po natin at sa tingin ko po makakatulong din po to. At yun, no? Yan, kasama natin ngayon si Miss Shirley Amistad mula po sa United States of America. So, kumusta naman dyan, doon sa Amerika? Share ka naman, no, para at least alam namin kung ano yung mga nangyayari dyan. Yan, kasama natin ngayon si Sheila Iscasinas. By the way, may bago tayong na-promote, no? Na-announce na ako kaninang umaga sa recruitment seminar natin. Ni-welcome natin si Vilma Conejos. Ito po yung mga pinakabagong additional natin sa mga coaches, no? Promoted siya po ngayon bilang isang sales supervisor. So mabuhay ka, Vilma, no? Ang napakalupit, no? Napakapalupit yung mga achievements. Ayan, nag-a-adjust. Anong oras ba ngayon dyan, Ngayon dito, kasi ngayon dito 4:18 p.m. So ano ba dyan ngayon sa Amerika? What time ba sa Amerika ngayon? Morning ba or gabi din? Siguro dyan is morning. Ewan ko. I'm not sure. Anong oras ba ngayon dyan sa Amerika? Same time pero morning. Okay. So 4 a.m. in the morning. Grabe naman to, no? 4 a.m. ngayon dyan. So medyo malamig pa dyan, ha? Maagang-maaga. But anyway, ingat ka dyan parati, ha? So pasyal, grabe, sobrang pasyal doon, ha? So anyway, post ka lang ng picture para magla-like lang din kami, no? Para makasama rin kami dyan sa journey mo sa United States. So, pag may mga bagong picture, at least na para na rin kaming nakapunta ng United States, no? So, ayan. So, palapit na po ng palapit ang July 12. Ito po yung launching date ng Project Genesis. And at the same time, ito din po yung celebration ng 50th year na birthday celebration ni Miss Juliet. So, pinaghahandaan po natin yan. Saka na lang ako mag-a-announce ng venue. So I'm still scouting for venues. So kanina I've been meeting with a lot of yung sa mga contractors natin and ayun, medyo malapit-lapit na ang mga fine details na lang ang mga inaayos ko po doon. So excited ako, no? I'm so excited.
for the project. No? And I hope na this would be the beginning of a different journey na meron tayo dito sa DPPI. So, invite nyo po, no? Invite nyo po yung mga friends nyo. Invite nyo po yung mga friends nyo kasi sayang din po pag hindi sila nakakasali to na, this afternoon eh. Para at least magkakaroon din naman po sila ng idea with regards to the project, itong pag-uusapan. Hindi kasi ito masyadong naririnig natin eh, pero they have a very good project. Napakaganda po ang project na to. So, kaya medyo pag-usapan na rin lang natin. Para at least magkakaroon din naman po ng ideas, no? Ayan. So parang kumukonte yung mga nag-view dahil ba to sa Dahil ba sa signal? Parang pakonte ng pakonte, no? Ayan. Sige, share lang po tayo, guys. Share lang po ng share. By the time na po, yan, sige. So today is July 12, it's Independence Day. It's a fiesta actually doon sa Toledo City. Hindi ko lang alam kung natuloy ba yung mga scheduled tripping nila doon sa Toledo City, pero may nakita ako kanina eh, may nag-post sila Marian Rosalita na nagti-tripping in the middle of town fiesta. Pero may nakita din ako na medyo nagkakagulo doon sa pagkain. Hindi naman nagkakagulo. May konting celebration doon. Sina Jovi Happy ko nandun. So, tuloy-tuloy lang po tayo. Yan, si Milbert nandito na. Milbert, invite mo yung ibang mga ka-team natin para makasama naman sila dito sa discussion natin sa 128 Nivel Hills. Kasi sayang din po yung magiging project review natin. So, hintay-hintayin muna natin saglit, no? Para po makapag-invite. So, si Milbert, ito yung natin BDM for Santa Lucia Land. So, ipagkalat mo na, Milbert, na nag-live na tayo ngayon para at least mapakinggan naman po nila, no? Mapakinggan naman po nila. Okay? So guys, no, parami ng parami ang mga na-promote na supervisor. Kaya kayo dyan, wag po kayong panghinaan ng loob. Tuloy-tuloy lang po. At balang araw, darating din po tayo dyan na kayo din po ay mapopromote din. So, go lang ng go. No? Go lang ng go. So, if they are able to make it, I don't find any reason na hindi niyo po kakayanin din. So, kung nagawa nila, nakaya nila, makakaya din po ninyo. Marami na pong tools na available sa atin ngayon. Dito po sa online world, marami po tayong mga training programs na ginagawa po natin para kayo po ay matulungan natin sa negosyo na to. So, wag bumigay, no? In short, wag bumigay. Tuloy lang. Go lang ng go. Balang araw makikita mo rin na ang resulta doon sa mga kayod natin. Palaki ng palaki ang market po. Hindi lang po dito sa Visayas, kung hindi po sa buong Pilipinas, Luzon at saka sa Mindanao. So tuloy-tuloy lang po 'yan. So at saka huwag niyo pong kalimutan i-build yung team po ninyo. Importante po 'yon, no? Importante po 'yon. The bigger your team becomes, the more stable your income will be in the near future, no? Gaya ni Miss Shirley, si Miss Shirley ngayon nasa United States pero tuloy-tuloy pa rin yung income niya galing dito sa DPPI. Bakit ho? Kasi may ginawa siyang negosyo. Gumawa siya ng team. Kaya kayo dyan na naka-tune in ngayon, please invite your teammates na makasali po natin dito para may mga inputs naman po tayo with regards to projects. No? Napakahalaga po yun. No? Para magkakaroon po tayo ng idea with regards to the project. So, if there are BDMs ngayon na kasama natin ngayon dito na nanood, bigyan nyo ako ng presentation, ng PowerPoint presentation dyan sa mga projects ninyo para ma-feature natin dito po sa mga project review natin. Para ito po ay pag-usapan natin. Okay? So, sige. Umpisahan na po natin, no? So, ito po. Ang pag-uusapan po natin this afternoon ay ito po yung pinaka-latest project ng Santa Lucia Land. Ito po yung 128 Nivel Hills.
So from the name of the project itself, it already tells you the location na ito ay nasa Nivel Hills. Okay? So kung ikaw po ay isang taga Cebu talaga, alam mo talaga kung ano ang meron sa Nivel Hills. Ito lang naman po yung tinaguriang uptown dati, no? Itong mula sa sa Lahug, sa JY Center, paakyat papuntang Marco Polo Hotel. So yan actually ang tinagurian nating uptown dati. Okay? So hanggang ngayon naman, ito rin naman po yung home of the elite ang Lahug, no? Ang Lahug Cebu City. Okay? So ang 128 Nivel Hills is a master plan na property. No? So, pag sinabi nating master plan, ibig sabihin, maayos na ginawa. No? Ito po ay nasa Cebu Veterans Drive, no? Nivel Hills, Lahug, Cebu City. Kung kayo po ay taga Cebu, ang dating Casino Pilipino po to. So, unahan po ng konti ng Marco Polo ay nandyan po yung casino dati on the left side going up. So ngayon, eto na po to ngayon. No? Ito po yung 128 Nivel Hills. So, imagine mo, napakaganda po ang location. Sorry. Kung imaginein mo po yan, napakaganda po ng location kasi magkakaroon ka na ng natural na overlooking. So, natural overlooking na siya. So, napakaganda ho. Okay? Aside from that, mayroong view ka sa city, sea view, at saka may mountain view ka rin, no? Mountain ranges na view. Kaya ngayon, guys, if nandito na kayo, nanonood na kayo ngayon, please paki-share dun sa mga ka-teammates po ninyo para makapag-join po sila ngayon sa project review natin. So ito po yung magiging facade, no, ng 128 Nivel Hills. Ayan na po nakikita po ninyo. Ayan. The whole Nivel Hill project is composed of dalawang tower po. So meron pong dalawang tower na itatayo po dyan. Now, it would be a mix of a branded hotel and of course, meron din pong residential component. Yung first tower is a mix of 210 condotel units and 346 residential units. So mixture po 'yan, no? 210 condotel at 346 na purely residential, okay? While the second tower is purely residential development boasting 613 units. So, kasi dalawang tower eh. Yung isang tower ay purely residential lang talaga. Walang hotel component, in short. Yung isa ay mixture. May residential component at saka may hotel component, yung condotel. Okay? So, residents and guests are assured of exceptional living spaces, may 5-star na amenities pa, at of course, mga modern conveniences. Now, ito po yung project location. I don't know kung ma-appreciate nyo po tingnan sa Google Map. Going up po, kung mula po kayo sa baba, from Marco Polo Hotel, no, kung nasa baba po kayo, pag akyat nyo po, nasa left side po siya. Yung ano po, yung dating Casino Filipino po, yun po yun. Okay? So, very prime. Kung sasabihin natin, ito talaga ay prime na prime talaga ang location. So, Veterans Drive po yan. So, ito po yung magiging development plan. Ayan. Makikita nyo po, Tower 1 at saka Tower 2. Halos magkatabi po yan. Tapos sa gitna po, may ano po yan, parang open space. Tapos may nakikita po kayo na may bakante po dyan at dyan po itatayo yung tinatawag natin na branded hotel. Okay? So merong hotel talaga na itatayo dito. So maliban po dun sa condotel plus residential, nasa likod po yun na part eh. Condotel plus residential at saka yung Tower 2 purely residential, sa harap po nito, nandyan po yung branded hotel. Hindi pa po natin alam kung anong brand na hotel ang bibit-bitin ng Santa Lucia. Basta yan na nasa harap ay hotel po yan ang itatayo. So ito po yun. Nivel Hills Tower 1. Ang number of floors niya ay 36 story. A total of 556 units. So kung titingnan niyo po guys, 36 stories eh. So medyo mataas-taas na rin. Plus, ito ay nasa
itaas na po eh. So medyo maganda talaga yung view doon sa pinakataas talaga. Or kahit mid-floor, maganda na po yung view. So ito po 'yon, no? From second floor to 12th floor, meron po tayong 210 units. Yan po ang condotel component natin. So ano po ba yung ibig sabihin ng condotel? Ito naman po ay isang condominium unit, ibibenta po to, pero hindi po to magagamit ng investor bilang isang residential unit. Ito po ay ito-turn over talaga niya doon sa management ng Santa Lucia kasi ito po ay i-operate nila bilang isang hotel. So, dahil i-operate siya bilang isang hotel, ang mga unit investors natin ay kikita po sila sa tinatawag po na dividends. So, makakatanggap po sila. So, ito po yung mga available units po dyan. Okay? May studio unit po tayo. Ang area niyan is 28 to 30.71 square meter. Sa condotel, okay? Meron po tayong 2BR, that's 70.98 square meter. Tapos dito naman sa residential, pareho lang po ang mga magiging sizes. So, ayan po, no? So, studio and 2BR unit. Etong mga studio unit natin, kung nakikita nyo po, 28 to 30 square meters. So, ibig sabihin malaki. So, yung studio unit natin ay bigger, bigger cuts. No, bigger cuts. Okay. Ayan. So, ang project po nito ay a joint venture ng Santa Lucia Land at ang ka-joint venture niya yung Diamond Highlands. Okay? Santa Lucia Land at ang Diamond Highlands. Okay? So, why Nivel Hills? Bakit nga ba ang pipiliin natin or ang pipiliin ng buyer nyo or yung kliyente nyo ay isang project na nasa Nivel Hills? Bakit hindi na lang sa Mactan? Bakit hindi na lang sa Talisay? Bakit hindi na lang sa Cebu City? So may mga features po na kung bakit Nivel Hills. Okay. Now, living in Nivel Hills is considered to be luxurious. Kasi itong lugar na to ay tinagurian po to na millionaires area. Dati pa, no? Dati pa. Kasi nandito po nakasituate sa Lahug ang unang millionaire subdivision dito sa Lapu-Lapu, yung Beverly Hills. Okay. So, medyo ang mga naninirahan sa Lahog ay may mga kaya talaga. So, why Nivel? Because restaurants, car dealership, and other high-end establishments ay nandiyan na po sa area. No? In fact, makikita nyo po, pag akyat ninyo, left and right, meron na pong mga car dealer na mga mamahalin na. Nandyan yung Ford, nandyan yung BMW. So, ano talaga? Above average na talaga ang nandyan. Tapos, it's a luxury address na meron kang panoramic view of the entire Cebu City. Kasi pag sinabi mong Nivel Hills, social ka, kung sasabihin mo, di ba? Kasi, ayan luxurious address pag sinabi mong Nivel Hills. Number 3, ang mga neighborhood mo po dyan, mga bahay-bahay po dyan, ay napapaligiran po kayo ng mga hotel. Meron po dyan yung Marco Polo Hotel. Yung City Light Condo, nandyan din. And basically, hindi po siya crowded space as a place. Tapos, ang Nivel Hills offers an upscale living. Of course, no? Nivel Hills has the utmost breathtaking view of the mountains of Cebu and Mactan Channel, giving you the most relaxing ambience. So, ito pa lang, view pa lang, nako, sold out ka na. View pa lang sold out ka na. So, ito po yung mga perks in living Nivel Hills. Okay. So, shopping and leisure ng Cebu, ito po, para makita nyo po yung proximity, kung gaano siya kalapit sa mga establishment. Sa Salinas Drive, Cebu City, nandun po yung Casino Filipino, 3.2 kilometers. That is roughly 10 minutes lang po nga sakayan. Now, kung pupunta naman kayo ng Ayala Mall, that's 3.7 kilometers, so mga 10 minutes lang po yan. Sa Cebu Country Club, that's 5.1 kilometers, so mga 15 minutes.
Punta kayo ng Magellan's Cross, downtown Cebu, that's 6.3 kilometers, so mga 25 minutes po ang takbo po niyan, travel time. Okay? Sa Business Park, no? Ayala Access Road, yan ay 3.9 kilometers, so mga 13 minutes nandiyan ka na. Cebu IT Park, no? 3 kilometers. So 9 minutes ay nasa IT Park na po kayo. So ganun po kalapit, no, ang project na to sa mga destinations. So, mga schools naman, no? Nandito yung Cebu Police Institute na nasa Nivel Hills. 350 meters, mga 1 minute lang. UP, no? University of the Philippines, mga 2.5 kilometer. So 5 minutes, nasa UP na po kayo. So ganun po siya kalapit. Hospital, 2.6 or mga 15 minutes, nasa Chongwa Hospital na po kayo. Kung gusto niyo naman sa Cebu Doctors University Hospital, sa Osmeña Boulevard, that's around 2.8, 16 minutes. Nasa ano na po kayo? Nasa Cebu Doctors University Hospital. So, malapit lang, no? Hindi po siya ganun kalayo talaga. So, bakit importante po 'yan? Because in any residential location or even condotel, more so with condotel, syempre pag sinabi natin real estate, talaga ano talaga 'yan eh, location, location, location ang pinag-uusapan diyan. Okay? So, ang Santa Lucia naman ay may proven track record na po sa pag-ooperate ng mga condotels. Sa Mactan, Cebu, meron po tayong Soto Grande. Okay? Nasa loob po to ng Vistamar. Sa Quezon City, may La Brisa. Sa Mactan, Cebu, may La Mirada. So dalawa ha. Na Soto Grande at saka La Mirada. Sa Cainta Rizal, meron kayong Stradella. Sa Tagaytay naman, merong Splendido. Tapos sa Cebu, meron namang Artera Residences, so tatlo ha. Sa Cebu, tatlo. Soto Grande, La Mirada, at saka Artera Residences. Kung pupunta ka ng Iloilo, may Soto Grande Iloilo, may Soto Grande Davao din. Sa Quezon City, may Soto Grande Neapolitan po din. Saka sa Quezon City, dalawa, nasa Fairview at saka sa Katipunan. Sa Katipunan ay ito po yung Soto Grande Katipunan, pero ngayon not operational pa po siya. Okay? But meron na po silang track record sa pag-handle po ng condominium na operating as a hotel or condotel. Okay? So secure na po to. Now, ang hatian po dito ay kung magkano po yung magiging kita po ng hotel, less all of the expenses, 70% of that ay ibabalik po sa investors in terms of dividend. Yung 30% po, yun lang po yung matira for the management fee ng Santa Lucia Hotel. So, ibig sabihin, malaki pa rin yung income natin, no, doon sa mga nag-invest po, malaki pa rin po yung income kung ikaw ay nakakuha po ng 128 Nivel Hills. So ano po ba yung advantages of a condotel, no? Now, ang condotel po ay isang tangible asset. Okay? Pag sinabi nating tangible asset, ibig sabihin nakikita mo talaga, you appreciate looking at it. So ano ba yung mga difference? Sa condo po, may monthly rental income from a private lessee. Okay? So siyempre, kung may condo unit ka, kung hindi mo naman siya gagamitin, papapaupahan mo yan privately. Okay? Sa condo hotel po, at ito ay i-manage ni Santa Lucia, may quarterly dividends po kayong mai-enjoy. Tapos may libre pa po kayo na 30 room nights per year. So kung kayo po ay pupunta po dito sa 128 Nivel Hills at gumamit po kayo ng room facility, ay may entitlement po kayo ng 30 room nights. So medyo marami-rami na rin po yan. Okay? Yan. Saglit ha, for a while, I'll take something. Hold on lang po sa dali guys ha.
Okay. Sorry, thank you for waiting. Okay. So ito po yung guys, no, ang condominium ay may monthly rental ka. Well, that's good para ma-enjoy mo naman. Pero ang comparison po dun sa condo hotel ay meron po kayong mga dividends. In the case of Santa Lucia, ito po ay nire-release po nila on a quarterly basis. So, this is very ideal for those people na ayaw po nilang mag-operate. Tapos gusto lang nila na may income, especially dun sa mga OFW po. Tapos kung gusto nilang umuwi dito, eh meron naman silang 30 room nights, no? Na pwede nilang magamit. Eh, marami-rami na rin po yung 30 room nights, di ba? Okay? So what else? So what are advantages? Sa condo is full ownership covered by CCT, no, condominium certificate title, with the option to lease, sell at your own risk. Okay, so yun po yung full condominium. So may titulo ka, pwede mong paupahan, pwede mong ibenta, depende na po sa iyo yan. Sa condo hotel, hassle-free po yan kasi full ownership, may titulo din po kayo. Walang problema, yung unit ay sayong-sayo pa rin po yan. Ito po ay isang form of investment, option to use as residential after 15 years. So ibig sabihin, for 15 years, etong project na to, etong unit na to, ay kikita ka, magkakaroon po kayo ng income. Okay? For 15 years. So, hindi na po masama yon. So, kung ikaw ay may trabaho naman, let's say for example, isang OFW, nasa ibang bansa ka, di okay na rin po yun kasi may tuloy-tuloy po kayo nakitaan. By the way, if ever po meron po kayong mga questions po dyan, please pakitype sa comment section para po ito po ay mabigyan po natin ng linaw, no? Dito po, wala po ba kayong katanungan? Bago po ako mag-move further ba para hindi po para hindi po medyo malayo-layo yung discussion. Wala po ba kayong katanungan between condo and condo hotel? Baka may gusto po kayong itanong. Ano po ba yung magiging difference nito between a condominium and a condo hotel? Anybody, guys? Iinom lang ako ng kape while waiting for your questions. Do you have question? Wala ba kayong katanungan with regards to condominium or condo hotel? Hindi ba kayo naguguluhan? Para po ito po ay mapag-usapan po natin. Sige ho, baka may questions po kayo. Please feel free to ask. Kasi yun naman po ang intention natin. Actually, ito naman, pwede naman itong gawin ng mga developer na sila pong gagawa ng PKS. Pero I intentionally wanted to do this one para gusto ko pong magtanong kayo para at least ito po ay mabigyan po natin ng linaw. No? Sige ho, any question? May questions po ba that you wanted to clarify? For condo, full ownership. Condo residential after how many years? Okay, ito. Yan, palakihin natin ha para mas makita. Okay. Balik tayo dito. So, una, para to answer the question how many years. Ang posibleng pagkakitaan sa isang condominium investment compared to a condo hotel ay ito. Una, sa condo, pwede kang magparenta, may income ka, pero ikaw ang nagpapaupa privately. Sa condo hotel, ang kikitain mo dito ay dividend because yung hotel ang magpapatakbo ng unit mo. Pwede kang makagamit, may entitlement ka na 30 room nights sa loob ng isang taon. Ito, second. Sa condo, ang full ownership ay may titulo. Pareho lang po sa condo hotel, may titulo din. Pero dito sa condo, may option ka na paupahan mo, ibenta mo. Dito sa condo hotel, isa po itong investment na gagamitin ng operator ng Santa Lucia bilang isang hotel sa loob ng 15 years. So yan po yung sagot. 15 years po ang hotel operation. So ibig sabihin, kung may kliyente ka at kukuha ng isang unit dito sa condo hotel,
15 years of that, parte po yan ng kontrata, ay gagamitin po siya bilang isang hotel. Okay? For 15 years. So, ibig sabihin, after 15 years, no? After 15 years mo pa siya magagamit bilang isang residential. Okay? Balik tayo dyan. 15 years after mo pa, magagamit siya bilang isang residential. Okay? So, yun po yung sagot sa condo residential after how many years? So, after 15 years, full residential na po siya. Any more question? Tanong tayo guys, no, para mas ma-clear po siya. Any more question? Okay, so if ever wala na po, proceed muna tayo sa next slide. Okay, sa condominium, non-guaranteed rental. Kasi privately, ano po yan, privately na ginagawa. Depending po yan kung meron pong mga guests na papasok. So ikaw po yung magmamarket. Kung ikaw yung may-ari ng condominium na yan, ikaw po yung magmamarket ng condominium na yan. Ang kaibahan ng condo hotel, may guaranteed income ka through quarterly dividends based on occupancy rate of the hotel. So ibig sabihin, itong unit na to ay i-operate siya na hotel, tapos kung ano yung kita ng tibuok hotel, kayo na mga unit owners ay paghahatian po ninyo yan, may dividend po kayo. Less po dun sa mga expenses. 70% of that ibabalik sa inyo as dividend, yung 30% po, yun po yung management fee. Okay? At may tanong dito, Sir, lang po, ilang taon po ba ma-own ang condo? Wala po ba itong expiry sa pagka-own neto sa property? Okay, ganito po yan. Ang condominium po ay may titulo. Okay, para malinaw po, may titulo. Ang condominium, yung buong building po, ay pag-aari po yan ng condominium corporation. Now, sino po ba si condominium corporation? Si condominium corporation, ito po yung mga unit owners, no, bawat isa sa kanila, unit owners, na nasa isang building. Sila po yung condominium corporation. Okay. Sa batas ng Pilipinas, sabi ng SEC, doon sa Securities and Exchange Commission, ang isang corporation ay may lifespan po siya na 50 years. Okay. So, ibig sabihin, after 50 years, ang condominium corporation, in which ang unit owner sa condominium corporation, ay pwede silang mag-agree kung ang condominium na to ay ibenta ba or ang condominium na to ay i-retain nila. So kung makapag-decide sila na i-retain nila, ang condominium na to ay pwedeng mag-renew ng condominium corporation. So saan sila magre-renew? Sa SEC for another 50 years. So ibig sabihin, natapos na po yung first 50, magre-renew for the next 50 years. Okay? So 100 years na po yan. And so on and so forth. Kasi ang mag-a-apply dito nga ruling ay yung sa condominium corporation or sa corporation itself. Gaya ng mga kumpanya. Okay, bigyan ko kayo ng example. Ang San Miguel Corporation ay more than 100 years na po yan. So ibig sabihin, nakadalawang renew na po ang San Miguel Corporation. Yung una, yung first 50 nila. Then, nag-renew sila nung nag-100. Ngayon, nung nag-renew sila ng 100, good for 150 years na po yan. So pagdating nila ng 150 years, nasa San Miguel yan kung magre-renew pa ba sila or hindi na. Ganon din po ang sa condominium na sistema. So, magiging forever din po yan. Okay? Question naman dito, how many years can we stay at a condo? O yun na yun po yung sagot, no? So, yung ownership niyan is in parallel doon po sa condominium corporation, which is 50 years. Either you renew or you sell. No? But kayo naman ang mag-agree niyan, yung mga condo unit owners. Okay? So, any more question? So, maganda tong mga katanungan na ganito.
Guys, I encourage, no, lahat, I mean, pag meron po kayong mga question diyan, itanong niyo. Itanong niyo kay Tulfo. Itanong niyo. Because ang purpose naman natin na ginagawa natin 'to is para matulungan natin ang bawat isa sa atin. Because if we are not going to help ourselves, no one else will, no? No one else will. So, sino pa bang magtutulungan-tulungan kundi tayo-tayo din po naman kasi tayo yung mga magkakasama-sama dito. So, any more question? Any more question pa po, no, para ito po ay masagot natin. Maganda yung tanong, maganda yung tanong. Very very meaty, very informative, no? Any more question? Tingnan natin kung meron pa ba. Okay. Wala na po bang question? Sige, proceed muna ako. Baka along the way, may mga questions kayo. Okay. Ito ho, no? Ang condo, hindi po guaranteed ang income. Sa condo hotel po, ay may income dividend po na tatanggapin ang investor based po sa occupancy rate ng hotel. Kung magkano yung kita, 70%. So, kung ang isang investor nyo po, tanungin nyo po siya kung para ano po ba yung pagkuha niya ng condo, pang investment ba or pang personal use or pang residential use. Eh kung pang investment yan, maganda kung condo hotel para lalo na pag nasa ibang lugar, OFW siya, wala siyang time para magparenta, nako, maganda ang condo hotel. Alam mo bakit? Kasi may magpapatakbo ng unit niya at may magpaparenta kasi i-operate as hotel tapos tatanggap ka na lang ng mga dividends. O di ba mas maganda? Okay. Then, ano pa ba? Sa condo, of course, walang complementary. Kasi pag-aari mo yan, kung personal use mo yan. Pero dito po sa condo hotel, meron po kayong 30 room nights per year. So, non-cumulative po siya. Ibig sabihin, mag-i-expire po siya every year with the option to use 3 room nights at other operational condo hotels to be deducted from the 30 nights. So, ibig sabihin, di ba ang Santa Lucia, nag-operate siya ng maraming hotel sa buong Pilipinas? So, pwede kang magstay sa ibang hotel nila. At ikakaltas po yun dun sa entitlement mo na 30 room nights. Okay? So, okay na rin. Pag nagbiyahe ka, may magagamit ka. Di ba? So, yun po yung mga exclusive privileges. So, what else? Ito po. Okay. Unit owner starts getting dividends and a 30 room nights privilege. So, kailan ba to? Okay. Once the hotel and condo hotel is operational, provided that, okay, number one, wala naman talagang magiging dividend kung hindi pa po nag-operate ang hotel. So, dapat mag-operate na talaga ang condo hotel. Provided na ikaw ay, of course, bayad na po. Ibig sabihin, ang unit mo, tapos ka nang magbayad ng equity at ito po ay pwede nang na-loan mo sa bangko or kaya in-house, no? Ayan, pag bank financing, investor is fully paid with the required down payment and Santa Lucia Land Incorporated receives the bank guarantee from the bank balance. Okay. Ibig sabihin, bayad na po ang unit tapos nag-operate na ang hotel, yes, that's the time na pwede ka nang mag-enjoy ng dividend. Sa kabilang parte naman, kung in-house naman to, ayan, nakalagay po dyan, investors is fully paid with the required down payment, so bayad po yung down payment, and has provided the post-dated check para dun sa balanse. And of course, nagbabayad ng mga insurances. Moreover, yung investor is religiously paying monthly amortization at hindi po siya delinquent. Kasi pag delinquent po, ay mapo-forfeit po yung tinatawag natin na mga possible dividends. Okay? So, yan po yung kondisyones. Yan po yung kondisyones kung kailan po kayo makakatanggap ng dividend. May katanungan po ba? Sir, pwede ba ipagamit sa iba yung 30 nights ni
ni unit owner, yes, pwede niyang ipagamit, but siya mismo ang mag-book. Di ba may free siya na 30 room nights. Pwede niyang ipagamit yan, pero siya ang mag-book. Hindi po yung sinong gagamit ang mag-book. Ikaw ang magpapabook. Kasi ang identity ng room nights na yan ay hindi po base doon sa ipapagamit mo, kundi base po sa iyo. Ikaw yung may-ari ng room nights na yan. So, pwede. To answer the question, pwede. Ikaw lang ang magpabook. Okay? Any more questions, guys? Like parent, yes, pwede, Bert. Yung 30 room nights mo, you are going to sell it, yes, ikaw din ang mag-book. Ikaw ang mag-book, hindi yung guest na mag-rent sa iyo. Kumbaga may guest ka, so ikaw ang mag-book. I mean yung unit owner ang mag-book. So for example, ako yung unit owner, tapos may guest ako. Ako yung mag-book. Ako yung mag-book ng room nights na yon. Para ba siyang condotel, sir, nga concept? Condotel talaga, sir. No, hindi siya parang condotel. Condotel talaga siya, no? No, hindi siya parang condotel kung hindi condotel talaga, no? Condotel talaga ang 128 Nivel. May condotel, may residential component at may hotel component din. So iba rin po yung hotel. Yung condotel, condotel talaga. Ay, walang net. Okay lang. Magdito ka na kasi para parati kang may signal. Okay. So, continue. So, advantages of living in a condominium. Marami kasing tao na medyo hindi pa talaga, hindi pa embrace yung condominium living. Pero ako guys, no, unti-unti ko na itong ini-embrace ang condominium living. Kasi wala naman kasi talagang available na mga lugar na for sa sa city kung gusto mo ng bahay at lupa. So magiging condominium living na talaga. Just like other countries, no? So ano ba yung advantages of living in a condominium? Number one, management takes care of all the common areas, such as yung mga outdoor repairs, mga amenities. Yung residential owners only take care of the maintenance sa loob ng bahay niya, sa unit niya. So in short, mawawalan ka ng burden para i-maintain ang property, no, ang unit mo. Yung sa loob lang, usually nililinis mo naman 'yan. Number two, condominiums are with complete amenities gaya ng swimming pool, mga gym, mga restaurant, and many others na sa tingin mo mga common destinations. In fact, ang kadalasan na po ang condominium ay nasa mga malalapit po na mga establishment. So convenient na rin. So let's say for example, ngayon nasa pandemic tayo. This is the time na we will really appreciate na maganda pala tumira sa isang malapit lang sa lahat, no? Yung walking distance lang. So ayan, no? So complete amenities na. Number three, yung security in a condominium is very tight, no? Mahigpit ang seguridad sa condominium living. Thus, lahat ng visitors ay kailangan talaga na dadaan sa mga security check. Ang iba pa nga dyan ay hindi ka makapunta sa floor na hindi ka occupant, no? So, stricto. Tapos, profitable asset ang isang condominium because mataas po ang rental rental rate per unit. Or even if ito po ay ibebenta po nyo ang condominium, medyo higher price po to pagdating ng panahon. Bakit to? Kasi nasa city talaga siya . And number five, condominium is now a trend. This is a growing popularity of condo living. So everybody is trying to downsize their living. So let's say for example, may 4 ako na anak. Pagdating ng panahon, tapos may transaction ako doon sa city, I would really prefer to stay in a condo na kasi malapit lang, no?
and lesser maintenance cost, no? So, ito lang po, just a hindsight, no? Ito yung tourism potential ng Pilipinas. In 2016, local tourist arrival reached 65 million. Ganun karami po ang local tourist, ha? Local ang pinag-usapan natin. While in 2017, a total of 73 million Filipinos traveled across the Philippines. So ganito po kadami ang Pilipino na nagta-travel within the local travelers, ha. In 2018, international tourist arrival rose by 7.7% mula po galing sa 7.1 million. So meaning, even the international arrival pa-increase ng pa-increase, and that's even true kahit po dito sa atin sa Cebu. Okay? In 2019, for January to June period lang, may total 4 million tourist visited na po may 4 million tourist na po na bumisita sa Pilipinas, marking an 11.43% increase from 2018 na figure. So 50% of both local and foreign tourists, you know what? They go to Cebu. Imposibleng hindi po sila dadaan sa Cebu. Cebu is a destination talaga. So, especially if you have an address like Nivel Hills, pupuntahan talaga yan ng turista. No? Alam mo dati, sikat na sikat yung Cebu Plaza Hotel. Yung Marco Polo ngayon, ano po yan dati? Cebu Plaza Hotel. Sikat na sikat yan. No? Kasi napakaganda yung location, di ba? So, alam ko, hindi masyadong na-appreciate ito ngayon kasi pandemic tayo, wala masyadong travel, pero matatapos din tayo dito, no? May vaccine na no? So, balang araw, everything balik to normal lahat yan. Magta-travel ulit ang mga tao. And that would be the time na ito po ay, magkakaroon po yan ng influx ng business. So, as of this time, this is the time for investment. No, this is the time for investment. Mag-invest lang. Invest pa lang muna. Invest lang. Kasi yung tourist arrival ng Pilipinas, hindi po yan bababa once everything will be okay. Once everything will be back to the way it used to be. No? Ganun po yan. Okay? No pa ba? No? Then, ang Cebu is gateway po to sa marami pang destination. So, ito po ay recognize talaga ang Central Visayas to be a tourism hub. In fact, last 2019, tayo po ay nakatanggap po ng award, no? Asia's 7th best island in the world. 2019, ito po mula of New York-based magazine sa Travel and Leisure na nanalo po ang Central Visayas dyan, ang Cebu. At maliban pa po dyan, ang Cebu is accessible by air via Cebu or Mactan Cebu International Airport. Na alam nyo, ngayon po, hindi na po tayo kulelat. Hindi na po tayo kulelat sa sa airport na maganda na po yung airport natin. In fact, nanalo po yan, most improved na airport. At saka, dahil po sa pagdating ng bagong airport na yan, ay nagkakaroon po tayo ng mga new flights na nabuksan. So there would be more and more international flights as travel will resume. Okay? So tayo accessible. Kahit sa local, papunta ka ng Mindanao, accessible from Cebu. Punta ka ng Luzon, accessible from Cebu. And the rest of the Visayas, accessible pa rin from Cebu. So ganun kaganda ang Cebu. Okay? Then Cebu is known for its festival, no? Itong Sinulog. Itong Sinulog, no? Ito yung one of the grandest na festival na meron po buong Pilipinas. Na as in dinadayo talaga to. As in people coming from other places, intentionally pumupunta talaga sa Cebu para makisinulog. And even Filipinos abroad na medyo matagal na pong nanirahan doon ay uuwi talaga dahil po sa festival na to. So, market po yan. No? Market po yan doon sa mga condo hotel natin or even doon sa residential.
Then Cebu as top Philippine tourist destination. So due to Mactan International Airport na terminal nung nag-open po yan sa 2018, Cebu's tourism has helped the cities further achieve strong economic resiliency. So kahit po sa gitna ng pandemic na to, malakas pa rin ang business ng Cebu, no? Aside from local and foreign tourists, the entry of big tickets, no, sama sa gaya ng mga meetings, mga all other conferences ay ngayon possible na po sa Cebu. Alam niyo po guys, we're not talking only about Mactan Cebu International Airport. There are even airports that have been built on the provinces, which I believe it will really catalyze sa tinatawag natin na influx of both local and foreign tourists. At yan, dadaan po yan ng Cebu. Okay? So, nandito na po tayo sa unit summary, no? Nivel Hills sa Tower 1. Okay, ayan po. Hindi ko na masyadong i-detalye po yan. For the details of the inventory, let's seek for the assistance of Melbert Taneo. Melbert is our BDM for Santa Lucia. Melbert, if you are on the live seminar right now, pwedeng pa-acknowledge yung sarili mo para maalaman ng mga tao na ikaw si Melbert, no? Paki-acknowledge Melbert, no? Mag-comment ka lang, no? Para alam nila na ikaw yung hahanapin with regards to the inventories. Okay? Floor plan and layout, ipapasada ko lang to, but I will ask Melbert to post it in the group chat. Okay? So, Melbert, ipapasada ko lang to, but do have a copy of this one and please post it in the group chat. Okay? So, yan po yung layout. Okay? Medyo puro lang to mga drawing ang makikita po ninyo. I will just ask Melbert to have a screenshot of this one and put it in the group chat para makita lang po ninyo. And I will not dig much deeper into the inventory and also the shapes of that. That is very much understandable already. Okay? Yan sabi ni Melbert, at your service. Okay. So ito na po yung status natin ngayon, no? Construction and delivery, Nivel Hills Tower 1. Start of construction, January 2020. Inumpisahan po yan. Target year of completion or turnover operation is quarter 4 ng 2026 plus 6 months na grace period dahil po doon sa delay natin sa pandemic. So turnover period is 2026. Ano na ba tayo ngayon? 2021. So 5 more years to go. 2026. So maganda po ngayon mag-invest habang affordable pa. So ito po yung perspective sa typical studio unit. Ayan po, nakikita niyo po yan. So ito po yung mga amenities na available. Meron po siyang fitness gym, may game room, fitness gym and wellness center, may pool, may meeting rooms, at may mga open lounges. Okay? The 2 towers of Nivel Hills will be connected via a common podium. Okay? So ibig sabihin, itong dalawang tower na to ay sa baba po nito ay may isang podium, no? A second floor that will house all the developments, features and amenities. So parang base ba? Yung ang ibig sabihin po ng podium ay parang base. So konektado po ang dalawa nito. So if you're from Tower 1, you can go to Tower 2 via the podium. Now if you're from Tower 2, you can go to Tower 1 via the podium. What else? Ayan, no? Ito yung drop-off center. Pupunta po tayo dito sa Nivel Hills, may drop-off center po yan. Sasakyan, babagsak, hindi naman babagsak, bababa ka, no? Para grand entrance naman. Okay. Ayan, yan po yung drop-off centers natin. Ito po yung lobby, no? Ito po yung lobby lounge natin. Oh, napakaganda, no? Very classy, very elegant. Yan po yung lobby, no? Very elegant, no? Very elegant. Ito po yung pool deck, no? Nasa sa second floor amenities na podium. Oh, so nasa second floor po to na podium. So konektado po 'yon, yung first tower at saka second tower is sa baba niyan ay may podium.
nandito po yung mga amenities. Ayan, no? Yun yung pool deck. Yan. So may spa and wellness at Nivel. Okay? May coffee shop, no? So pwede kang mag-held ng mga meetings diyan. May function room na pwedeng magagamit, no, for meetings and all other occasions. Of course, may entertainment area, game room, no, para sa family. So pwedeng mag-Xbox diyan, pwedeng mag-billiards diyan, at marami pang iba na pwedeng gawin. Yan po yung game room. So, eto na po yung construction update na ngayon. Structural work, nasa 27.17% na po tayo. So, ongoing, no? Ongoing po. Ayan, makikita nyo po. Yan na po ang hitsura natin ngayon. So, payment terms. Okay, dito tayo. I don't know kung mababasa ba ninyo to. Okay. Ang mga payment terms natin dito ay it will follow the usual payment terms ng Santa Lucia. Meron po tayong cash, meron po tayong 2080, no? Meron din po tayong 50% na down payment na kakailanganin. Now, I will not dwell on the details of this kasi medyo maliliit yung mga hitsura dyan. If ever po na may inquiry po kayo, you ask for a sample computation kasi iba-iba po to. Ask for a sample computation from Milbert. Okay? You ask sample computation from Milbert para mabigyan po kayo ng sample computations. No? Siguro right after sa project review natin, we will ask Milbert to post a sample computation for studio, unit, and 2BR unit. Okay? So, Sir Milbert, right after ng project review po natin, mag-post ka, Sir Milbert, ng sample computation for studio unit and sample computation for two-bedroom unit. Okay? Yan, may 5% na miscellaneous fee that would be added to the total selling price. So, ito po yung that will cover dun sa mga transfer charges ng titulo. So, that's it, no? That's 128 Nivel Hills, developed and marketed by Santa Lucia Marketing. Okay? So, okay. So, ngayon po, medyo, ano kasi, may mga detailed computation kasi to. Hindi ko na pinakita dyan. Ganito ang gawin natin. Lahat ng nandito na wala pa po sa loob ng group chat ng 128 Nivel Hills, please ask your upline na magpa-add po kayo sa group chat ng 128 Nivel Hills. Because after po nito, through the assistance of Milbert, maglagay po siya ng sample computation sa bawat unit. Studio, 2BR, residential, at saka condo hotel. Okay? So, Bert, please pakilagay doon sa group chat ha, para makita po nila. Okay? So, doon sa, magpa-add sa group chat, mag-notify kayo doon sa mga group chats ninyo. 'Di ba may mga group chat, let's say for example si Jeffrey Abaw, nasa group chat yan siya ng coaches. So mag-chat ka doon sa coaches group chat Jeffrey at makisuyo ka sa mga kasamahan natin na magpa-add ka dito sa 128 Nivel Hills. Okay? At the rest na mga nandito, as your upline doon po sa group chats ninyo na magpa-add po kayo dito sa 128 Nivel Hills para makita po ninyo yung price list na isi-send po ni Milbert right after po neto. Okay? So, doon sa mga nag-subscribe ng mga Lamudi, Property 24 at iba pa na mga online platform, pwede nyo pong i-post to. No? Magandang market po to. Okay? So, maraming salamat po sa time na binigay nyo. I hope mag-enjoy po kayo sa weekend. Nasa middle of June na po tayo. So, go lang ng go. Mid-year na po tayo. So, the remaining 6 months, bago magtapos ang 2021, babanata natin to ng husto.
Go, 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 go tayo, 'no? Kasi medyo malayo-layo pa tayo sa mga goals natin, okay? So, utilize all the things na kailangan niyo pong, matutunan, okay? So, that's it. Thank you. God bless you all. Bye-bye.